maging positive na mayaman? Again, this is Coach Faith Puno at shoutout po sa mga bago pa lang nanonood ng video na ito. Paano maging positive na mayaman? 5 years ago, nang umattend kami ng IMG seminar at kagaya ng madami, gusto lang naming matutunan kung paano mag-invest sa stock market. Pang mayaman kasi. That time, naghahanap kami kung paano ba talaga namin mapapalago ang aming mga kinikita mula sa pagiging isang empleyado at negosyante. Pero madalas lahat ng seminar tungkol sa pag-i-invest ay may bayad. I am a follower of Brother Bo Sanchez sa Facebook at isa sa mga post niya na dumaan sa aking newsfeed ay ang Free Financial Literacy Seminar all over the world. Nag-register kami and the rest is history. Habang ginagawa namin ang aming first financial check-up with our mentor, Ms. Feli Santiago, diniscuss na sa amin ang pagsisave at pag-i-invest ng tama. Dapat daw muna naming i-build ang aming solid financial foundation. Mag-invest muna sa aming healthcare, which is Kaiser. Pero dahil kami ay interested lang sa stocks, hindi muna kami nakinig. Nagustuhan namin magpa-member sa IMG dahil sa lifetime access sa lahat ng seminar. Kasi nga, lahat ng seminar na nakikita namin ay may bayad at mahal. Sa IMG, pag member ka, may unlimited access ka na. Excited kami na maka-attend ng seminar tungkol sa stocks or mutual fund. Pero dahil ito ay nangyayari 2 beses kada buwan lamang, habang inaantay namin ang schedule ng mutual fund, umattend muna kami ng iba't ibang seminar ng IMG. Sa kaka-attend namin, dito namin naintindihan ang kalagahan ng solid financial foundation. Sinimulan na naming mag-invest pero ng tama. Kumuha muna kami ng aming Kaiser Ultimate Healthcare Builder. Sobrang na-excite kami na maramdaman ang kapanatagan na meron na kaming nasimulan na investment. Tuloy-tuloy pa din kaming umattend ng mga meetings at seminar ng IMG hanggang sa nasanay kami na palaging umaattend ng mga trainings. December ng 2015, 3 buwan ang nakalipas simula nang mag-join kami sa IMG. Dahil magpapasko din noon, nakatanggap kami ng cash gift. Excited ang karamihan na mamasyal at mag-shopping pero kami excited na mag-invest. At dahil alam namin na nasimulan namin ng tama ang aming solid financial foundation, nag-decide kami na mag-invest naman sa mutual fund mula sa aming cash gift na natanggap. Habang patuloy kaming umaattend ng seminar, mas na-excite kami na mag-ipon at mag-invest. Kaya lang, may mga utang din kaming binabayaran mula sa mga maling desisyon bago pa kami nag-join sa IMG. Natutunan namin na ang sagot sa utang ay pera. Para makapag-ipon at mag-invest ka, kailangan mo din ng pera. Kapag kulang ang pera mo, need mong i-increase ang iyong cash flow. Mabuti na lang, meron ding business opportunity ang IMG. At iyon ay magturo din sa mga kapwa-pamilyang Pilipino ng tamang pag-iipon. Sinimulan namin siyang i-share sa aming mga kamag-anak at kaibigan. Nag-decide din kaming i-share ang natutunan namin sa mga taong di namin kakilala sa pamamagitan ng social media. Ngayon, meron na kaming team na nagtuturo din ng financial literacy sa iba't ibang pamilyang Pilipino. Sabi nga nila, yung mga strangers turns into family habang kami ang aming mga sarili. Naging full-time IMG member kami. Nakapag-increase kami ng cash flow para ma-fund namin ang iba't iba naming mga investment. Unti-unti naming nabayaran ng aming mga utang, nakapag-build ng emergency fund, nakapag-build ng passive income. May bonus pa, nakakapag-travel din kami sa iba't ibang bansa as a reward sa pagtulong sa ibang tao. At dahil kami ay blessed, mas kaya din naming tumulong sa mga nangangailangan. Ngayon, paano nga ba maging positive na mayaman? Mag-ipon, mag-invest, tanggalin ang utang, at ang pinakamahalaga, build your solid financial foundation. Para anumang ipon o investment na meron tayo, hindi ito basta-basta mauubos o mawawala kung ikaw ay biglang nagkasakit o anumang emergency. Patuloy mong mapapalago ang iyong investment na makapagbibigay sa iyo ng financial freedom. Kung gusto mo din ma-attendan ang mga seminars na na-attendan ko, pwede kang mag-register sa link na ilalagay ko sa description box ng video na ito.